Yun, what's up guys, kamusta kayo dyan at nakakapanghinayang dahil yung pinadala sa atin na ibon na pang coverage sana natin hindi nakasurvive sa shipping for 2 days lang guys. Grabe. Ito yung pedigree ng magulang, tsaka yung pedigree nya guys. Yan, sayang 2 days kaso sobrang init kasi ng panahon ngayon. Yan o, Irvin Reyes, Ilonggo connection bird guys, sayang o. Pang line breed sana natin to sa sa brown natin na si Young Rossi, kaso di naka-survive, so sayang. So yun guys, wala tayong magagawa. Ayan, Malaya Fedley, peace out.